Sports. Bakas ng palag ng makina. Talyado. Scan natin. Scan natin yung Montero. No fault code. Pero pag live data ito makikita. Ayan. Fuel rail pressure nya maabot ng 50,000 kPa. Naka-on yung aircon. Ayan, patayin natin yung aircon. Taas pa din. Ito na yung Montero natin. Palyado. Nakalibrate natin yung injector. Yan. Testingin natin ngayon. Ganun pa rin siya. Malakas pa rin yung bigay ng crudo. Okay. Salpak muna natin. Nakabit na yung injector. Maya subukan natin i-start. Manifold intake. Okay, testing natin. Ito na yung Montero, yung palyado noon. Ito na yung part 2 natin. Ma-under na siya. Ayan. Wala pang LC. Testing muna kasi. Mukhang okay na. Ito yung Montero na palyado. Tapos ang lakas nung bigay ng crudo pag tinignan sa live data. Ayun, okay na oh. Mamaya live data tayo. Makita natin yan. Tinesting muna kasi wala pang LC. Okay, ito na yung Montero, yung palyado. Nakakasilaw. Subukan na natin ngayon. Ayan. Start natin. Ito yung Montero na palyado na walang check engine. Ngayon, ang duda namin injector, kaya pinakalibrate natin yung injector. Dati maabot ng 50,000 kPa yung ano nito, yung fuel pressure sa live data. Kahit naka minor, ang lakas ng buga ng crudo nya sa fuel pressure. Tinignan mo sa live data. Ngayon, tapos mapa-repair yung injector. Ito na siya. Ayan, 33 to 34 yung pinalibrate natin. At hindi na siya palyado. Hindi na palyado yung makina tulad ng dati. Nakita na natin kanina.
siya palyado. Dati, gumagalaw yan. Sundin natin ngayon yung aircon. Ayan, naglalaro yung fuel pressure niya. Naka-on aircon. Yan, 35, 36, 35, 36. Patayin natin yung aircon. Ayan. $30,000 PPA. Okay na siya. On aircon. Na siya. Ibig sabihin okay na siya. Injector problem nga. Injector problem nga itong Montero na to. Wala ng palya. Ang ganda ng minor. Pinaka-cost nito, nagbaba tayo ng tangke. Ito nakuha natin na diesel. Oh, yan. Ito yung una. Yan yung una. Ito yung mga pinakauli. Tubig na, kalawang na. Ayan ang nahigop ng injector. Kaya siguro nag-stock up, pinalawang ang injector. Buti hindi na damage yung common rail. Masyado kasing maselan yung tip ng mga injector. Binaba natin yung tangke niyan, binray natin yung crudo. Pinalitan natin ng bagong crudo yan. Ayan o. Oh. May halong tubig yung crudo niya. Kaya bago tayo nagpa-start kanina, nakarekta muna yun, nakarekta sa galon, hindi dumaan sa tangke. Nagpalit din ng fuel filter. Yan ang pinaka-cost niya. Yan, nasira yung injector. Ayos na din siya. Nahirapan tayo rito kasi walang check engine. Buti, tumama tayo. Okay na yung Montero nating palyadong walang check engine. Fix na siya. Okay, huwag kalimutang mag-like and subscribe sa channel natin. Ano? Ano? Sunod ulit. Mga idol.